Hi guys, bali third day na nitong fermentation natin. So kung mapapansin nyo, nagkakaroon na ng liquid o nagkakaroon na ng tubig tong natin, rice wash tsaka gatas. So ayan. So maghihintay pa tayo ng mga ilang araw para tuluyan ng maghiwalay yung pinaka-keso tsaka yung tubig. Hi guys, magandang umaga sa inyo. Bali ngayong araw, ikapitong araw na nung nung fine-ferment natin na hugas bigas tsaka gatas. So ngayong araw, i-harvest na natin yung lactobacillus natin. Okay, so today ang kailangan natin, molasses. At marami pang molasses. Ay, di bali yung mga maliliit na bote, yung mga naubos ko na, pero may mga konting-konti pang natira, kaya sisimutin natin, sayang naman. So ito na yung ferment natin na hugas bigas tsaka gatas. So ito yung itsura niya. So ayan, makikita nyo yung pinaka-keso sa ibabaw. Tapos sumiwalay na yung pinaka-tubig. So yung tubig yung kailangan natin. So yun na yung lactobacillus natin. Okay, so kailangan ulit natin itong measuring cup at saka nitong imbudo kasi kailangan natin makuha yung sukat ng liquid na makukuha natin para malaman natin kung gaano karaming molasses yung ilalagay natin sa kanya. Tapos syempre kailangan din natin itong pansala para maihiwalay natin talaga yung tubig dun sa keso. Tapos pala lang ulit pala guys, taste ulit tayo kasi medyo hindi maganda yung amoy nitong natin, gatas tsaka hugas bigas. Ayan, so tingnan nyo yung tsura nya. So ayan, makikita nyo yung nabuong keso sa ibabaw. Ayan, tsaka yung tubig. Ayan, so bali sasali natin to dito sa strainer para makuha natin yung liquid. So ito yung keso na nabuo. Bali ito composed ng carbohydrates, ng proteins, tsaka ng fats. So pwede nyo na siyang tapon, pero ako ipapakain ko ito mamaya sa aso ko eh. Okay, so ito na yung natin, yung lactobacillus serum. So yun yung tawag sa kanya, lactobacillus serum o LABS. So ayan yung itsura niya. Bali nakakuha tayo ng 350 ml. Ayan, so almost 350 ml yung nakuha natin. So ito, probiotics na to, pwede na natin siyang ibigay sa mga kalapati natin, sa mga alaga natin. So 30 ml yan, tapos lalagay lang sa 1 liter ng tubig. Tapos pwede na natin ipainom. Ito, pwede natin ilagay sa ref para mabuhay ng matagal. So magiging inactive siya. So basta malamig, pwede natin pagtagalin. So gaya ng mga Yakult, ganyan, kailangan i-ref siya para hindi masira. Pero ang gagawin natin, hindi natin siya ilalagay sa ref. Para mabuhay siya ng matagal nang wala sa ref, kailangan lagyan natin siya ng molasses. So bali yung molasses kasi yun yung mag-stabilize nitong serum natin. Kasi yung lactobacillus, ang kakainin niya ngayon yung molasses para mabuhay sila. So kapag inaluan natin siya ng molasses, hindi na natin siya kailangang i-ref. Pwede na lang natin siyang ilagay kung saan.
basta medyo malilim and room temperature lang siya. Okay, so kailangan natin tong container. Dito natin haluin yung labs at saka yung molasses. Okay, so lalagyan na natin ng molasses, yung labs natin. Ang ratio ng molasses at ng labs ay 1:1. So, kung 350 ml yung labs, lalagyan natin siya ng 350 ml din na molasses. Ayan, so 350 ml din yung sukat ng molasses. Yan yung ihahalo natin dito sa labs natin. Okay, so ito na yung finished product natin. Probiotics na siya, yung DIY probiotics natin. So ito pwede na natin siya ibigay sa mga alaga natin sa ihahalo sa inumin. So 30 ml nito, then 1 litro ng tubig. Pero ang maganda dito sa ginawa natin na probiotics na to, pwede natin siyang paramihin. Okay, so itong concentrated probiotics na to, ang kailangan lang natin 30 ml nito plus 30 ml na molasses, ihahalo natin siya sa unchlorinated water. Di bali 1 liter ng unchlorinated water yun. Tapos i-ferment natin siya ulit for 7 days or 5 to 7 days. So same process. Lalagyan lang natin ng tissue yung garapon. Then after 7 days, i-harvest uli natin. Then yun na yung pwede natin uling gamitin as probiotic. So ibig sabihin, meron na ulit tayong 1 litrong probiotic. So, sobrang cheap and low cost nitong ginawa natin probiotics kasi sobrang dami nating magagawa. And ang lifespan niya, pwede siyang umabot ng 1 to 2 years. So, ayun, ganun lang bali yung process ng paggawa ng probiotics na pwede natin gamitin sa mga kalapati natin.
Next video, ang gagawin natin dito sa probiotics natin, i-upgrade natin. Lalagyan natin siya ng mga multivitamins para mas malakas siya. So, bukod sa probiotics, magkakaroon siya ng multivitamins. Ipapakita ko sa inyo yun, gagawan ulit natin ng video, yung procedure at pati na rin yung mga kailangan natin gamitin para itong probiotics natin na to, ma-upgrade natin, magiging enrich siya with multivitamins. Sarap.